Ito, nagpasimulo. Aray! Ano ba ba ako? Nandun ba ako? Ano ba yung marinig, Bing Bong? Bong! Upo ka na dun, Bong. Hindi. Bakit mo? Ayan po ang natetend. Nagtitense ka ba, Ben? Papaligan natin. Boy! Bong, KJ ka. Anong KJ? Alam mo ba kung ano yun? Hindi naman pala eh. Kaya nga gusto namin malaman eh. Ano ba yun? Ikaw nagsimula nun. Ano ba yun? Maingay nyo ba? Bing Bong, gusto na ni O sige. Jo, ano ka ba? Wala na. Go. Hala! Nandyan pa, Ben! Wala na. Bobo ka, Bing Bong! Bong, umayos ka. Huwag ka magulo. May camera dito. O sige, gawin yun sa'yo. Anong pakiramdam? Okay lang. Anong okay lang? At lalabas yung feeling mo para kay Char. Oo, sinabi siya. Babato ka mo utong mo. Natawagan ko sa Evelyn. Bakit baliktad yung phone? Hindi, iba yung video na. Ayun yung umiunan nung ka na nagdadrama kaya yun. Ano ba yun? Okay lang. Ay, naku. Bakla ito ba? Bakla po mong delete. Hindi ko nung gamit. Sorry ka bang ang dahil mong video sa phone ko. Nakuha mo rin. Yo, ikaw nang video nun, men. Gago. Wala sa akin yun, ano ba yun? Kaya ka pumunta ka mamaya, pumunta si Paula, pupunta ako. Wala sa akin yun. eh. Wala sa akin yun. Ano ka eh, sino naman nag-video nun, eh? Take advantage kayo, porket lasing ako, men, eh. At least lumalabas yung At least masabi ko katotohanan. talaga seryoso ka talaga sa kanya. Diba? Uwi na tayo. Uwi na tayo, men. Titingnan ko baka nandito rin. Sino ba? Ikaw. Ano ka ba? Sure. Umamin ako na bakla ng cellphone. Bumigay na ako. Ay! Kanina talaga sasabihin ko, kala ka ba sa ganito ng bakla? Gagalit talaga sana. Maniniwala ka na bakla ako, men. Kadiri kayo. Ako muna sukal. Inisip ko nga, paano kaya pag bakla ako? Kasi dati alam mo yung mga gusto kong damit, mga pink. Kung wala, kung napanood niya yung video ko, papadala ko na. Kaya? Walang sign. Nagbabag pa ako ng mga ganyan. Ganyan palagi ang bag sa school. Hindi nakauso naman kasi nauso naman before yun eh. Hindi ako nakauso ng gano'n. Ay. Sabi nga, bakla ka ba bung? Sabi sa akin ng tita ko, ako bakla ba ako? Well, yun na rin yung aming may motel, may hotel. Nakapasok ka na sa Yo, gano'n? gago to. Pati ko, men. Gago to. Nakapasok na siya sa gano'n? Hindi. Yun yung sabi, yun yung advice ng kapatid na isa sa kanya. Sino yung bakla? Hindi, yung isa niya. Yo, ang pagkakasabi niya kasi, wag na. Aminin mo na kasi. Ano ba talaga? Wala naman kay Charmy, di ba? Charmy Old. Gusto mo ulitin ko? Gusto mo ulitin ko? Chance ulit? Gusto mo ulitin ko? Kasi naman mo, perfect ka kasi. See? Oo na nga, inamin ko na sa kanya. Tiyuan nga, may ano ka na. Eh, bakit ako inaasar mo, Ben? Ang lang yan, sombrero ko. Hindi ako. Uwi na tayo? Video. Ano ba yun? Uy, kasi lumuhod ka na, mag-ano ka na ng rin. Sabihin mo na ako pagkakataon. Kain na ngayong araw na to, Ngayong araw na to, kain na. Uwi na tayo? Anong araw na to ngayon? 21. Sa Lakdo pa. Buong. Ano sa Macdo pa? Di ba lagi rin tayo nasa McDo? Bong. Sige na. Namumutla na. Namumula ka, Ben? Hindi halaka? Oy, wag na. Wala na. Ibahin na natin. Si Johnny. Change topic. Ikaw ang bida dito. Ano ka ba? Wala ako din, ah. Bigas kaya. Wala ko siya. Hindi ako nagsimula. Hindi, ibahin nyo na. Ako na lang gusto niya. Ano? Ba talaga yun? Ari na talaga nagtatawa. Ang May iba sakit. lang, may iba lang. Sabi. Hurt ako. Normal yun. Ang alin. Yung tanga-tanga. Joke na lang. Huwag ka lang. Inamin. Sama kayo. Ano? Hindi, seryoso. Seryoso. Ano, Bong? Mga hindi ka na nagsasalita. Kanina, salita ka ng salita. Yung ano eh. Ayaw mo, nakatawa ako sa nila. Sino ba pinaka-immature sa akin? Si Marimol. Hindi gogo. Hindi ako depende naman. Ito naman. Hindi kasi si Marinol. Wala na. Ako. Kasi syempre kayo naman kasama ko. Okay naman. Hindi na. Hindi ka ba yung binabagay mo? Kapag yung wife, pagsukan ka. Kapag mga
friends ang kasama mo, Hindi, abnormal. tanongin mo sila. Sino Bong. nakatako sa amin? Ay, ngayon naman Di dito, Madonna. ikaw din. Bakit ako? Seryoso, umayos ka. Bakit dun? Bakit seryoso na? Naiyak na si Bing. Iniiba na nga namin ng topic eh, binabalik niyo pa. Bakit wala na akong kutsara? Ayun. Tama ka sa akin mamaya? Kinabadi? Oh, bakit namin sa number tayo? Bakit sa mo? Kinabadi. Doon nga meron din. Ikaw, Karen? Doon? No Ano thanks. na init. Tapos diretso tayo. Tayo na ako kila Bads. Punta din Saan ba kayo muna pupunta? Kila Ace lang pala eh. Dito lang pala eh. Diyan sa... Hindi lang- Mag-isay mo sila sa house. Diretso na kami kina AC. Sa bahay niyo? Hindi mo ako sa bahay. Sa kila Bads. North Highway. Okay. Depende. Ano yung minor league? Baka wala pang 16 yan. 30. 40, 30. Yung camera ko.